Viral karon sa social media ang usa ka baby sa Davao City nga gipangalan sa usa ka sikat nga Japanese anime character. Ato siyang ilaylahon sa report ni Kent Abrigana. Gilayong nag-viral kini nga post sa social media sa dabuwen yung si James C. Mariboho kay matud sa mga netizens. Gipanganak na kuno ang ikapito nga Hokage. Meet Baby Naruto, Uzumaki Namikaze Mariboho, nga taga-Mati Nagravahan, Davao City, ang amahan ni ini nga si James C. Mariboho. Wa magdahom nga mag-viral ang pangalan sa iyang baby. Matud niya, ginganlan niya ang iyang baby boy sa moong sikat nga karakter sa usa ka Japanese anime series tungod sa paghilig niya sa moong series. Gani, Naruto theme ang first birthday ni ini. I-decide naman na Naruto yung pangalan una. So syempre, para maging unique siya, so sa anime na Naruto Shippuden, ang kwento niya, may nanay at saka may tatay. So dinamay ko yung pangalan ng nanay ni Naruto, Kusina Uzumaki, at yung tatay niya na si Minato Namikaze. Single parent si James C. Di pa palang kabulan si Baby Naruto. Dihang nagbulag sila sa inahan ni ini. Gikan sa Manila, miuli si James C. sa Davao City aron mangita og trabaho ug aron maatimansab si Baby Naruto. Mahirap na masaya, nakakaiyak, pero pag nakikita mo naman na okay, masaya, mawawala lahat yon. Sobra lang. Parang ano lang, at nandiyan ang pamilya mo, taga-suporta lang din kung may kailangan mo ng tulong. Sumala sa lola ni Baby Naruto, kinsang nagtabang sab sa pag-atiman kaniya, makalingaw og bibo si Baby Naruto. Kawawa gyud. Walang wala. Katong time naamang pug ko kay syempre na ako yung mga sales. Matod ni James C., full support sila sa mga pangandoy ni Baby Naruto nga sa karon pa lang mahilig na kuno sa mga eroplano. Kauban si Bebot Kahes sa kamera. Ako, si Kent Abrigana para sa One Mindanao.